congratulations. Anong feeling kasi, yun nga, alam ng mga tao na puro OST yung ginagawa mo lang. Then ngayon, yan, meron ka ng single, then may contract ka pa sa GMA Music. Sobrang nakaka-flatter, sobrang saya, as in mixed emotions po talaga hanggang ngayon na ito po yung ginagawa ko ngayon dahil sa debut single ko. I'm so happy, beyond happy po, na sa ganitong klaseng blessing na natatanggap ko. Actually, naiiyak ako. Pero, ayun, parang sobrang excited ako for this one kasi nga, ayun, puro OST po yung kinakanta ko dati. Nakilala ko as OST Princess ng mga kapuso. And ngayon, masaya ako na ginamit ulit nila yung single ko for Hiram na Anak as their theme song. So, meron na ba siya ngayong music video? Meron bang ginagawa or na-release na siya? Yung music video po is i-release 4 p.m. So, ilang minutes na lang. Of course, I worked with Bakunawa Production. Yes. Kailan lang ba yun? Parang 3 weeks ago ko po ginawa. Can you give us yung flow or gist nung sa video kung paano ginawa? Parang yung character ko doon is, I'm an artist. Like, nag-shoot ako and then there's this guy na sobrang close ko, pero hindi kami girlfriend-boyfriend. Sobrang close ko lang siya. And parang sa kanya ko dinededicate yung song. Okay, thank you. Congrats. Thank you. Question. Bex, you have a question? Hi, Hannah. Hello po. Can you share with us a little background lang? How did you start? Tapos, if music is a big part of your life growing up? Mga ganun. I started po yung career ko dito sa GMA nung nanalo po ako last 2014 sa Bet ng Bayan. And part na po talaga yung singing yung music sa life ko since I was like 3, 4. Yun po yung sabi ng mom ko, doon niya po na-discover yung talent ko sa singing. As in, ako daw po yung nagpo-push na, Mama, sali ako sa ganito, ganyan. So, passion po talaga. Kaya, lalo ko pong inalagaan yung singing career ko ngayon kasi sobrang love na love ko po. Pero sa family niyo, ikaw pa lang yung unang singer, lead singer? Yes po. Kasi parang hindi po natutukan siguro ni Mama yung mga kuya ko. And then since ako lang po yung babae sa aming magkakapatid, sa akin po na-focus yung attention nila. Nag-vocal training ka ba? Meron ka mag-ganon? Yes, my first voice lessons po was when I was 7, around 7 or 8. And nagko-continue pa rin po hanggang ngayon. Kakatapos ko lang po last year lang po yata yun yung last ko pong voice lesson. And since nandito ka na sa music scene, paano mo gustong makilala or maiba dun sa other artists ng GMA? For me kasi mostly puro birit-birit na lang yung naririnig nila na parang na-amaze sila sa pag bumirit na yung singer. Ako gusto kong maiba in a way na may puso yung pagkakakanta ko na kahit hindi ako bumirit, mararamdaman ng mga taong nakikinig. So yun po ang gusto kong kakaiba talaga na not just hitting the high notes, not just doing the styles, the runs. It's about the heart po. Yun po ang importante for me. And last na lang, ano yung mga songs na usually na pinapakinggan mo or nasa playlist mo? Sa ngayon po, mas ano po yung mga 90s songs eh. Sa ngayon po, yun po yung lagi kong pinapakinggan. Parang ang sarap lang makinig ng mga throwback songs. Thank you, Hannah. Thank you. Hi, Hannah. Actually, I have a different question, pero since nabanggit mo you listen to 90s song, ano yung mga favorite songs mo? And si Butoy, di ba, 90s siya sumikat. So they also listen to like yung mga MTV niya, like the music Tagalog version.
Well, ito, late 90s siya, I think, like 99 ba? Itong song ni Diana Ross, The Touch Me in the Morning. So, it's a favorite ko. Where? Baby, shut up, good. So, Fantasia. Diana Ross. Ang alam kong song ni Fantasia is I Believe. Right? Which is kinanta ko rin during Bentang Bayans every finals. So, did you take any voice lessons, and what's your like practice in keeping your voice in check? Ang first ko po talagang naging teacher sa singing is yung mom ko. Parang sa house lang po, and then na-realize niya na kailangan ko pang matuto ng mas marami. So, in-enroll niya po ako when I was 7 sa voice lesson, and then matagal-tagal din po bago nasundan yun. Nung pumasok na ako sa GMA, yun na po yung next na voice lessons ko. Siguro naka-4 na coach po ako, or 3, parang something ganun. And your question is, anong practice? Yeah, ginagawa, like, do you drink sa labas, or... I used to, pero hindi na ngayon. Tinitake ko yung pepa ko kapag pag yung hindi okay yung throat ko. And then, rest lang po talaga. Though hindi talaga may iwasan na minsan kulang-kulang yung tulog. Pero, importante din, of course, yung practice talaga, as in, kantahin mo siya out loud. Hindi lang yung sa isip-isip lang na, okay, kaya ko na to, without doing it live. So, ayun. Do you also play any musical instruments? Right now, I'm trying to learn how to play the guitar. Pero frustration ka is drums. So, I don't know what to do. To do first. Thank you. Thank you. Since you released your latest single, may plans din ba in the next coming releases mo na mag-change ka rin ng genre of music mo, or mag-stick ka sa ballad talaga? Sa ngayon, wala pa pong napag-uusapan for the next one, pero ako po open po ako sa kung ano man po ang iba nila sa akin. Ganun po. Siyempre, ayoko naman na parang, alam mo, iisa lang yung naririnig ng tao sa akin. Gusto ko yung masasabi nila na, ay, okay din pala siya pag ganitong genre. Okay din pala siya pag ganito, kahit hindi siya pumilit. Yan po yung gusto kong maging impression ng mga tao sa akin, na hindi lang ako nagsistick sa iisang tunog. Do you also compose songs then? Hindi ko po talent ang mag-compose. Pero tinatry ko po. Mali natin, one day, biglang may composed na song si Hannah. Last na lang, sino yung mga musical influences mo, and sino yung mga idols mo when it comes to music genre then, local and international? Local. Sabi ko, ang ina-idolize ko po talaga these days ay si Morris. Hiya pa. Okay lang po ba? Okay lang po ba yun? Morris Sorry po. Hindi. And then, international po, Ariana Grande, Beyonce. Yun po, sila po yung inspiration po. Thank you. Thank you. Pero hindi naman ito yung first time mo to record, di ba? Maraming Yes. best ka nito. But yung song, this is your first original song, tama? Yes po. Nakailang team song na rin po kasi ako sa GMA. And then, parang ito po yung masasabi ko pa talaga na song. What's the difference? Yung sa pakiramdam nyo, ba kinakanta mo ito yung bagong kanta mo na ito ngayon, tas compared to dun sa mga previous recordings mo? Kakaiba talaga siya sobra kasi yung feeling na sobrang excited ka, na naiiyak ka, na parang hindi ako makapaniwala that time na nasabihan ako na, Hannah, we're planning to have this, ganyan, to do your single na, magre-record ka na. Parang feeling ko, first time ko ulit kumanta ng pang-theme song or mag-record ng or whatever.
Ayun kasi parang andun yung feeling na nasanay ako na theme song lang yung lagi kong nire-record, maririnig ko sa TV, okay, yun na yun. Pero kakaiba din yung pag sinabing for my single kasi dream ko po talaga yun as a singer na magkaroon ng sarili kong song. How about an album? Kasi meron ka ng one original single. May plan ba to make it a... Hopefully with GMA Music magkaroon din po. Ayun, dream ko rin po talaga yun. Yun yung pinaka, one of my biggest dreams, magkaroon ng album and sariling concert. Pagkatapos mo ma-achieve yung getting an album and then, nagko-concert ka na, di ba? Tama ba? Or hindi pa? Wala pang major concert solo? Wala pa. Okay. Ba? Ayun. After mo ma-achieve yung concert and then an album, meron pa bang other dreams aside from, those? The rest po is for my family and for personal na po. Like, makapagpundan, magkaroon ng sariling bahay. Yun po yung isa sa pinakapangarap ko po talaga sa life ever since. Medyo backtrack lang. What made you fall in love with music? Kailan to? Kailan nagsimula na parang, ay gusto ko talaga maging singer, gusto ko kumanta? Sa totoo lang po, ang unang-una ko pong talent daw is dancing. When I was 3 years old at fiesta sa barangay namin, hindi daw po talaga ako nahihiya na sumayaw ng solo. Tapos bigla na lang, nag-start siya noong kindergarten yata ako na parang nag-honor kasi ako, nag-top 1 ako. And then, sabi ng mga sisters daw na sayang kasi mahiyain, matalino pero mahiyain. So hanapan natin ng paraan para ma-develop, para ma-expose. Tapos nag-karaoke and then na-discover nila na kumakanta na nga ako. So doon po nag-start and then ako din, naramdaman ko rin na oo nga, gusto kong kumanta ng kumanta. And I'm so blessed din na meron akong pamilya na suportado ako, na hindi ako pinabayaan. Can you remember yung pinakaunang song na kinanta mo na sa tingin mo parang, uy, ang daming this girl, marami nagsabi na this girl will go places in mga ganun. Ano ba? Ang hindi ko kasi makalimutan na song na tinuruan ako ni Mama is song ni Miss Lea Salonga, yung version niya ng The Journey. Yun po talaga yung lagi kong kinakanta pag may program sa school, ganyan. Sample daw. Okay. What a journey it has been, in the end it's not as sad, but the stars are out tonight, and they're out to guide my way. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you po. Given a chance to collaborate with Marcel Ano, anong kanta ito? Kahit anong kanta po. Basta with Morris. Anong kanta ang gusto mo sa kanya? Oh, sorry po. Song na... Kanta na ni Marcel. Kanta ni Morissette. Of course, yung akin ka na lang. Ayan. Pasado. Kasi gusto ko ganda na sa... Okay. Sige. Akin ka na lang, akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Thank you. Thank you. Next question kay Diggs. Nagulat siya. Oo, kasi ang ganda-ganda ng boses mo. How do you take care of your voice pa? Sa totoo lang, matigas po yung ulo ko. Kung si Mama po ang magsasalita, ay matigas po ang ulo ko. Kasi pinagbabawalan niya po akong mag-sweets. Pero favorite ko po kasi talaga ang sweets. Pero as much as possible po, yun po yung tulog po talaga ang kailangan. Kasi na-notice ko rin po na pag nag-less than 5 hours po yung tulog ko, as in, hindi niyo po ako maaasahan bumirit ng bumirit. Kaya pala hindi maganda boses. By the way,
since mataas yung boses mo, may mga kanta ba na hindi mo kaya or parang nililimitahan mo or ayaw mong kantahin? May mga songs akong kinatatakutan. Like dati naging sakit ko yung pag kinanta ko to sa like singing contest, pag pumiyok ako, hindi ko na siya kakantahin. Ganun yung thinking ko dati. Pero na-realize ko na pwede pa palang ma-improve ko, like in a way na magpa-practice ako sa bahay, everyday hanggat maaari. Ipa-practice ko lang hanggang sa ma-master ko, and kumbaga hindi ko na-expect na kaya ko pala siyang abutin ng ganun kataas. Kasi pag pakikinggan ko lang, ay, ang taas naman, hindi ko kaya. Pero pag pinractice, makukuha mo rin. Since nakilala ka sa mga OST ng mga kapwa sa teleserye, ibigyan ka ng chance na kantahin ang isa sa team song ng mga teleserye ngayon, ng GMA. Ano yung sa mga teleserye ngayon na gusto mong kantahin? Ba, ang dami kasi sa Aya. Parang gusto ko yung inagaw na between. Hindi ko alam bakit. Kasi di ba? Yung Sahaya, ano ba yung song ng Sahaya? Hindi ko maalala. Pero bagay ka dun sa inagaw ng between. Nakapag-guess ka na ba before? No? Hindi pa po. Kasi di ba about singers? Singing. As a performer, how do you deal with good audience? Ako siguro dead lang. Or challenge po yun para sa akin, like parang hindi sila makikinig sa akin. Like kung kumakanta ako in front of them, hindi sila makikinig, dapat kunin ko yung attention nila. Yun po yung challenge for me. And kung through social media lang naman po na comments, like for me, they have their own opinion din naman po. So okay lang. Pero nakaranas ka na before na habang nagpa-perform ng babastos? So far, wala pa naman po. Okay, puti yun. And ano yung kanta ng puso mo ngayon? Wala akong maisip. Puso ko ngayon. Ano ba? Click ka na. Never enough. Yung pala yun. Ewan po. Wala po eh. Wala akong maisip. Pero nasa isip ko po, pumasok po sa akin ngayon, is yung I'll Never Love Again ni Lady Gaga. May hugot? Hindi naman. Parang na-LSS na siguro ako. Parang love ko yung song. Akala ko ayaw mo na umibigod yan. Hindi naman. Okay, thank you. And congrats. Ang susunod na magtatanong ay si Jane. Hello? Ask ko lang, sir, sino, bukod kayo Morrison, sino pa yung mga ibang parang idol mo in terms of singing? Sino ba? Local? Local. Of course, si Ate Reg. And si Rachel Ango. Ever since, yun po yung favorite ko pa talaga si Rachel Ango. Anong favorite song mo from Rachel Ango? Siyempre. Don't cry out loud, just keep it inside. Learn how to hide your feelings. Kinanta ko na kasi siya may nisafo. Ayun lang, Thank you. Next, Mark. Hi, good afternoon, Hannah. Marco from Puerto Rico. Ask ko lang, nagkaroon na ba ng time na depressed ka pero kailangan mo mag-perform? Yes, yung time na parang wala ako gaano guesting. Parang nakakalungkot lang na gusto kong kumanta in front. Gusto kong i-share yung talent ko, gusto kong marinig nila ako, pero wala pa, hindi pa po time. Dumating po ako sa ganun na parang, nakanta pa ba ako? Parang ganun. Pero pag dumarating yung ganung time, ano yung ginagawa mo na para may courage ka na kumanta pa talaga? Kumakanta na lang ako sa bahay talaga. Papakinggan ko yung mga ni-record ko before. And then, humanap din ako ng way. Like ngayon po, nagbabanda po kasi ako. It's a retro band po. So parang, nagagawa ko po yung gusto ko kahit na sabihin natin wala akong guesting from GMA or what, wala akong ibang shows. At least nagagawa ko pa rin po yung gusto ko, which is singing. Thank you. Thank you.
Congratulations. Kasi bilang isang artist, di ba, syempre meron kayong yung parang ultimate dream mo, yung gusto mong ma-achieve, na sa tingin mo, kapag na-achieve mo yun, okay, yan, super happy ka na and contented. Sa tingin mo, ano ba yun? As a singer po is album and concert po talaga. Yun po yung kinakadip ko po talaga. And kung personal life naman po is, ayun nga po, magkaroon ako ng sariling bahay kasi wala po akong own property po sa ngayon, like house. Nabanggit mo yung concert, may iniisip ka ba sa tingin mo best venue para sa concert na iniisip mo? Saan ba? Masaya na ako sa mag-arena na lang ako. Pero kung maaari po, mag-arena po tayo. Wala pong masama akong mangarap. Yes. Yes. Tapos, pa-share na rin kung ano yung mga yung 3 things na tingin mo na pwede ka namin mas makilala pa. Yung hindi alam na lahat. 3 bagay. About you. About, ano ba? Marunong po talaga akong sumayaw. Love. Sample na din. The joke lang po pala yun. The joke. Yun po, love ko po ang pagsasayaw. And, ano pa ba? Like, anong bagay pa ba? Yung mga hilig mo, ganyan. Yung mga ayaw mo. Hobby. Para mas makalala ka ng mga fans mo, mga supporters mo. Yes, ugali mo. Likes and dislikes. Makulit po talaga ako. Madaldal. Madaldal na parang sasabihin ng iba, ang tahimik mo naman. Hindi ko po maintindihan talaga. Like kung close na po siguro, lalabas po yung makulit na Hana, parang batang Hana. Ganun side po. What else pa ba? Last one. Ma-party ka ba? Like going out or sa bahay? Hindi na po ako mahilig ngayon party. Parang naiisip ko na lang na yung perang kikitain ko is parang i-invest ko na lang para sa future ko. Ganun na po yung thinking ko ngayon. Yung kaligaya ng puso mo, ano ba? Masaya or what? Masaya. Masaya ganun din. Masaya po ako, syempre, sa mga dumadating pong blessing sa akin. Sa nangyayari po na, ayun nga po, nakapag-start na ako magpundar sa edad ko to. Nakaka-proud po sa sarili ko. And nakikita ko naman na proud po yung family ko sa akin. So, sobrang saya ko po. Thank you. Thank you. Any more questions po? Yeah. What's your name? What's your name? I'm Trixie from Pinoy Screen and So, ayan, hello. Nabanggit mo, nakaka-proud na may, anong mga napundar mo? Nagpakamit ka ba or may down payment ka na for a car? Sa ngayon po, yung car ko po is nasa akin na. Sinisimulan ko na po siya ng bayaran. And then, maybe this coming May or June, mag-turn over na po yung condo unit na kinukuha ko. Like, kahit maliit lang muna, basta lang magkaroon ako ng property na under sa name ko, and then magagamit din sa future. I'm just curious kasi you like also, of course, yung song ni Lea Salonga. Do you plan to join any musicals or may mga napanood ka na bang Filipino musicals? Actually, before po, 2 years ago ba yun, or 3 years ago, I tried to audition sa Miss Saigon. And then umabot po ako hanggang sa last level, level 3. And then, ilan na lang kaming natira nun, pero sayang. Sayang, hindi po ako nakuha. Pero baka naman hindi ko pa tayo. And sa iba pa pong local na musical, like Rock of Ages, and then siguro hindi ko pa rin po talaga time kasi nagkasakit ako doon. Anong sakit? Flu?
bigla po ako walang boses. As in, pinapakanta po nila ako ng, ano bang ages song? Like, Wala, yung basang-basa sa ulan. ito, pinagawa po sa akin yung isang song nila. Like, sample na lang, basang-basa sa ulan. And then, nasa taas po ako yung part na yun. Nabipilit ko pa siya. Napipilit ko pa po talaga siya. Ito, tapos nung biglang iba na po yung character, okay, gawin mo naman si ganito. Tapos puro naka-headtone lang po siya, naka-falsetto. So, pag ginawa ko po, wala po talaga lumalabas. Kaya nakakalungkot po, sayang. Pero next time siguro. Thank you. Thank you. Questions po? If none na po, pwede na po tayo makuha ng